Sa loob ng dalawang magkasunod na araw, walang naiulat na bagong kaso ng COVID-19 sa Olongapo City. Itong buwan, downtrend o pababa ang pinapakita ng datos itong October 25 sa lugar. Ayon sa local COVID-19 task force ng Olongapo City, ito na rin ang ikatlong beses sa buwan na ito na nakapagtala ng 0 cases sa syudad. Dagdag pa ng task force, 15 virus-infected na pasyente ang nakarecover mula sa nakahahawang sakit, kaya naman nasa 116 na ang kanilang active cases. Simula nitong October 17, nasa below 200 mark ang naitatalang active infection sa lugar. Nasa 4,994 na ang kabuang bilang ng mga nakarecover. 5,412 ang kabuang tinamaan ng virus. Ipinapakita rin ng datos ang 92% recovery rate sa mga tinamaan ng coronavirus. Nitong Lunes, October 25, dalawa ang nasawi kaya nasa 302 na ang total COVID-19 death toll sa syudad, isang 52-year-old na lalaki at 73-year-old na babae. Samantala, tuloy-tuloy naman ang vaccination drive sa Olongapo City. Isa sa paraan ng syudad upang mapabilis pa ito, ang Olongapo City COVID-19 Vaccination on Wheels para sa senior citizen na hindi makapunta sa mga vaccination site. Nakaschedule ang vaccination on wheels sa Barangay Barreto ngayong araw at tutungo naman sa Barangay West Bahak-Bahak sa October 28. Aarangkada ang Olongapo City COVID-19 Vaccination on Wheels alas 8 hanggang alas 11 ng umaga. As of October 22, umabot na sa 76,895 ang nakatanggap ng first dose ng COVID-19 vaccine sa Olongapo City. 8,689 ang nabakunahan ng Janssen, 45,354 naman ang nakakumpleto na ng pangalawang bakuna. Jennifer Salenga, CLTV News.